te. Fresh pa na. Sa bukid halin? Lagi na lang sa Nami mo bakal karon maagi lang kami ni karon balik. Inulat mo abi namon siya. Ginabrasyan mo? Be? Ah. Dapat limpihan kay gani na para gwapa ba. Amo na tong finished product. Lutak abi. Gani no? May ano na, may mga vitamins ni siya ay. Oo. Lamig ba? Nanagawin ito, big deal. Alin pala dito sa babaw. Gani. Oo. Sige, thank you. Balik lang. Raymond! Ay, maipit ka karon. Ganitong SpongeBob yata mo. Di ba yun nalipat na ko? Aray, yan. Ayaw ba? Pagdakol na gini. Ang dami kang manigas na. Siya, picture siya ni Sima. Ano po sila? Picture siya ni Mo. Biyanin mo. May sulot na sa sulot. Salamat. Yati lang pala. Yati lang. Salamat po sa Roxy Roy sa binigay niyo po sa amin ng mga ganito po. Salamat po sa inyo. Tanan dito salamat eh. Tanan. At lang ang mga bugas Lahat na. po na binigay po nito, salamat po sa inyo. Mga bulig. Picture na lang ako. Para na lang ka. Lady Ilongga Rider. Mag-iingat po kayo dyan at kung saan man po kayo mag-ride. Bye-bye. Opo. Ikaw gigi ulat namon kay gusto ka ginamon makita. TikTok ko tani. TikTok ta. Thank you. Thank you.
mahuna ka. Mambal na ako. Salamat lalo. Salamat din, ate. Salamat na sa atin. Roxito. Salamat. Ay, ako na naman. Salamat po sa Roxy Boys na binigay namin ng mga ganito po. Salamat po sa inyo. Tanan mo pa sila natin. Tanan sila. Basta ng mga bugas Lahat dyan. po ng mga binigay po nito. Salamat po. Mga bulig. Okay na? Oh, wala good. Shout out rin. Hi God, tumutok po kami. Almost 3 hours kami naghintay dito sa kanya. Finally, nandito na siya. Kasama namin yung ibang nag-donate din. Sila Roxito and mga kapwa natin na vlogger. Ayan sila. Sila Ate Seth. Ayan, Ate Seth, thank you. Hi. And then kay, Sir Kagawan. Hi. Ayan. Ano kay channel mo, sir? Walang channel, Facebook lang. Ayan. Don't forget to follow her Facebook. page. Ano? Facebook. Facebook. Patrick Ivan Barta. Ayan. Ayan. Ito din si Madam, si Powered by RJ. Powered by RJ. Ayan. Don't forget to follow Subscribe. me. And subscribe nyo rin po ako sa YouTube channel. At i-follow nyo na rin po ako sa Facebook page. Powered by RJ po yan. Facebook and YouTube. Ayan. And then syempre sa Roxitoy. Ayan. Kaway-kaway. Ayan. So, pwede po kayong bumili doon sa brush nila sa Marvel, Takurong, and then sa Jensen. Lalagay ko sa screen yung nila, information para makabili kayo. Thank you! Kayo uwi, bibili syempre ako ng rabanos. Yan. 20 daw ang bugkos, damo na. Subscribe to Jolie Grace and Dad.